Sa lahat ng mga kandidato sa pagkapangulo, may isa na namumukong tangin, si Duterte. Duterte! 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 I told you to avoid me. I'm telling the Filipino people, wag ako, it's gonna be bloody. Wag ako, it's gonna be bloody. It's gonna be bloody, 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 bloody. Hambog ng sad bro. I'm telling the Filipino people, wag ako. Kung kayo'y nasanay na sa panluloko pang gagago, huwag niyong boto si Duterte kung ayaw ng pagbabago. Kung kayo'y sanay na sa mga mali na halimbawa, huwag niyong boto si Duterte kung ayaw niyong buminghawa. Huwag niyong boto si Duterte kung di pa kayo napagod sa mahirap niyong trabaho na may maliit na sahod. Huwag niyong boto si Duterte kung ayaw niyong umunlad. Huwag niyong boto si Duterte kung ayaw niyong pumalag sa mga taong nagdulot ng kahirapan sa Pinas. At natatak nila ay tao na matapang at tigas. Astig, sino ba ang astig sa kanila? Si Rodrigo Duterte lang, walang iba. Di naman ako nakikipuso o nakikigaya. Ang tingin ko lang kasi sa pagkatao niya ay kaya. Niyang baguhin na Pinas pag siya ang nahalal. Pakipusat baron mo ang Pilipinas kong mahal. Huwag yung boto si Duterte kung kayo'y sanay na sa magulo na Pilipinas, walang pagkakaisa. Huwag yung boto si Duterte kung kayo'y kontento na Pinoy nag-aabroad pamilya, di na makumpleto pa. Huwag yung boto si Duterte kung kayo ay natatakot na ubusin niya ang mga kriminal pati kurakot. Kung ayaw nyo ng toto o tapat na presidente, mga chief, at huwag niyong boto si Duterte. Napakalaki ng nagawa niya doon sa Davao. Paano pa pag sa buong Pinas siya nangibabaw? Kung titingnan ninyo si Duterte ay taong simple, pero sa mga kriminal nako, may terrible. Kung titingnan niyo siya, simpleng tao lang sa forma, pero espesyal na tao siya sa kanyang plataforma. Siya yung tao na sa pagsasalita wala siyang treno, dahil siya ay prangka at totoo lang. Lupit na treno. Gusto nyo ba doon sa mga taong plastic? Sasamahan pa sa bilihan ng mga adik? Ha? Gusto nyo ba sa mga tao na kurakot? 50% sa aban ng bayan kung humakot? Ha? Gusto nyo ba ang Pinas ay mabaon? Sa huwad na tuwid na daan yung ganon? Kung sagot nyo dyan ay oo at yan gusto nyo mangyari, pakiusap lang. Huwag yung boto si Duterte. Huwag yung boto si Duterte kung kayo'y sanay na sa magulo na Pilipinas, walang pagkakaisa. Huwag yung boto si Duterte kung kayo'y kontento na Pinoy nag-aabroad pamilya, di na makumpleto ba. Huwag yung boto si Duterte kung kayo ay natatakot na ubusin niya ang mga kriminal pati kurakot. Kung ayaw nyo ng toto o tapat na presidente, mga chief, at huwag yung boto si Duterte. Kaya nalo si Duterte sa pagiging presidente, di na ba maghihirap lahat ng mga residente? Tingin ko hindi, dahil di lang sa kanya magsisimula ang pagbabago, dapat may kanya-kanya tayong gagawin upang Pinas tuluyang makaahon. Paano ang kikita kung sa'yong higa ang ibabangon? Di porkit pag sa halalan si Duterte ang nanalo, kung sa kang magkakapera kahit di ka magtrabaho. Maibangon ng Pinas, hindi niya kaya mag-isa, dapat kayo'y kumilos din, tulong-tulong lang, diba? Kasi wala rin mangyayari kahit siya maging pinuro, kung sa paghihirap mo kayo din mismo pasimulo. Kahit sinong maupo kung mga tao ay tamad, hindi ninyo makakantay kaginhawahan yung hangad. Ang ibig ko lang sabihin, kahit siya na presidente, ang buhay niyo di dapat sa kanya nang idedepende. Huwag yung boto si Duterte kung kayo'y sanay na sa magulo na Pilipinas, walang pagkakaisa. Huwag yung boto si Duterte kung kayo'y kontento na Pinoy nag-aabroad pamilya, di na makumpleto ba. Huwag yung boto si Duterte kung kayo ay natatakot na ubusin niya ang mga kriminal pati kurakot. Kung ayaw niyo ng toto o tapat na presidente, mga chief, huwag yung boto si Duterte. Huwag yung boto si Duterte kung kayo'y sanay na sa magulo na Pilipinas, walang pagkakaisa. Huwag yung boto si Duterte kung kayo'y kontento na Pinoy nag-aabroad pamilya, di na makumpleto ba. Huwag yung boto si Duterte kung kayo ay natatakot na ubusin niya ang mga kriminal pati kurakot. Kung ayaw nyo ng toto o tapat na presidente, mga chief, huwag yung boto si Duterte. Huwag yung boto si Duterte kung kayo'y sanay na sa magulo na Pilipinas, walang pagkakaisa. Huwag yung boto si Duterte kung kayo'y kontento na Pinoy nag-aabroad pamilya, di na makumpleto. Pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na tao. Madilim na kahapon,
ikaw ang mag-aahon. Sa piling mo, di ko mawawala ang korupsyon. Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte, para sa tunay na pagbabago. Masdan mo ang paligid, alam ang mga krimen, rape, droga at mga nakawan, dapat nga mapigilan. Tayo na, Pilipinas.